At ngayon, mga kaibigan, narito ang pagpapatuloy ng ating dulang pinamagata. Yahuda! Ismael! Karumal-dumal ang krimeng ginawag ito ng Haman. Wala ni sa hinagap ko na maggagawa ito sa atin. Mga demonyo sila, General. Naghanda akong tumulong, General. Salamat! Ilan ba lahat ng napatay sa ating mga kababayan? 1,200 ang napatay. At 250 naman ang nabihag. At 5,000 naman ang nasugatan. Oh, kalurus-lurus ang sinapit ng lahat ng ating mga kababayang napatay. Hindi gawa ang taong pagpaslang nila, General. Higit pa sa kababuyan ang ginawa nila sa ating mga kababayan. Oo, Yahuda. Gawaing demonyo ang pinaggagawa nila sa atin. Katulad na lamang ng pagtatali sa isa nating kababayang babae na itinali nila ito sa hulihang bahagi ng motorsiklo at saka nila pinaandar ang motorsiklo. Kinamumuhian ko ang kilusang kinalakhan ko na nasisiguro kong yun ang grupong sumalakay dito, General. Sino ba, Ismael, ang grupong may kagagawan nito sa aming mga kababayan? Walang iba, General. Kundi ang kilusang Haman. At nakahanda ako na makipagkaisa sa inyo para labanan ang mga demonyong teroristang Haman. Tita Ina, Alangisha, dumito muna kayo habang susugurin namin ang lupaing asag. Huwag kayong umalis dito hanggat hindi kami magpapalipat sa inyo. Ano ba talaga ang nangyari, Sipura? Sinalakay tayo ng turistang Haman at karumal-dumal ang krimeng ginawa nila. Anong ibig mong sabihin sa karumal-dumal? Ilan ba ang kanilang ginahasa? Hindi lamang panggagahasa ang kanilang ginawa. Ha? Anong ibig mong sabihin? Kalunos-lunos ang nangyari sa mga biktima. Kahit sanggol pa lamang, ay nagawa nila itong pahirapan ng lubha sa pamamagitan ng paglalagay sa oven. Ano? Ang ibang baby ay sabilitan kong kinuha sa sinapupunan ng ina sa pamamagitan ng pagbibiyak sa tiyan ng ina. Ano? Mga walang hiya! Mga walang puso! Mga demonyo! Talagang mga demonyo sila. Kahit kailan, ay hindi ko naisip na pwedeng gawin ng mga bagay na ito sa isang tao. Kaya hindi tao ang gumawa ng mga yun, kundi mga demonyo! Kaisa ko ni Yahuda at ng buong pwersa ng Liarse para laban ang may kagagawan ng lahat ng ito. Maraming salamat, Ismael. Tatanawin naming malaking utang na loob ang pagkikipagkaisa mo sa amin. Lumaki man ako sa ilalim ng pamamalakad ng kilosang Haman. Anak man ako ng pinuno ng Haman. Pero aasahan ninyo ang aking pagkikipagtulungan sa inyo. Dahil ako mismo ay hindi ko malunok ang ginawang ito ng kilosang pinamumunuan ng aking ama. Nagsisidatingan ang lahat ng reports at video ukol sa ginawa ng kilosang ama. At halos hindi ko kayang tingnan ang mga kalumal-dumal na ginawa ng mga miyembro ng kilosan. Oh, sandali lamang. At may tumatawag sa akin. Oh, si Primo Ministro pala. Hello, Primo Ministro. Opo, napanood ko na po ang mga video na kuha ng ating CCTV camera. Talagang kalunos-lunos ang sinapit ng ating mga kababayan. Magdideklara ka ng gyera, Primo Ministro? Opo, sige po.
sasabihan ko po ang ating sandatahang lakas at lahat ng reservists. Mga reservists man dito sa Liarse at sa buong mundo kung saan naroon ang lahat ng Liarse reservists. Opo, sige po, bye. Anong sabi nila, General? Dahil sa maladimonyong pagsalakay sa atin ng grupong Haman, ay nagdeklara ngayon ang ating primo ministro ng gyera at all-out war laban sa grupong Haman. Aalis ka na ba si Fora? Opo, Tita Ina. Nagdeklara ang dating primo ministro ng gyera laban sa kilusang Haman. Kaya, ang buong pwersa ng sandatang lakas ay pinapaghanda sa pagsalakay na gagawin anumang oras. Sobra naman kasi ang ginawang yun ng Haman. Hindi tao ang may kagagawa ng mga iyon, kundi mga demonyo. Dapat lamang na magdeklara ng gyera ang punong ministro para tugisin ang kilusang demonyo. Karumad-dumal ang ginawa ng mga hayop na yon. Mga demonyo sila. Dapat lamang silang mamatay. Hindi ko kayang panuorin ang mga video na ipinapakita nila sa telebisyon. Sobrang kalunos-lunos ang sinapit ng ating mga kababayan sa kabay ng kilusang demonyong Haman. Ako nga rin po, Tita Ina. Pero kailangang panoorin ko. Nakita ko kung paano ang sanggol ay inilagay nila sa oven. Kung paano ang sagun na nasa sinapupunan pa ng ina ay sabilitang kinuha ito sa tiyan ng mismong kanyang ina. Isipin ninyo kung gaano kasakit yon sa ina. Hindi lamang doble ang sakit, kundi triple pa ang sakit na naramdaman ng ina. Halos maputo naman ang hininga ng asawa ng babae sa sabilitang pagpapanood nito sa kanya, sa ginagawa sa kanyang mag-ina. Hindi tao ang mga miyembro ng kilusang Haman. Sila'y mga demonyo at dapat silang patayin. Kung ganun, nakahanda na ba ang lahat para mapag-usapan natin ang dapat nating gawin? Para sa bayan, nakahanda na ako. Para sa ikawawasak ng kilusang Haman, nakahanda na ako, General. Nakahanda na kami lahat, General! Utos mo lamang ang aming inihintay! Ano ang masasabi mo, Ismael? Naiplan nilang mabuti ang pagsalakin nilang to. Kaya dapat din nating pagplanuhang mabuti kung ano ang ating gagawin. Kung gusto ninyo, ay papasukin ko ang kanilang hideout. Huwag, Ismael. Mas magagatulong ka kung naririto ka. Kung hindi ka sasama sa pagkikipaglaban. Pero bakit, General? Yan ang dahilan kung bakit ko hiningi sa inyo na sasama ako sa inyong pwersa. Tama ka. Pero magagawa rin ng aming mga sundalo ang pagkikipaglaban. Samantalang ang impormasyong sasabihin mo ay hindi magagawa ng aming mga pangkaraniwang sundalo. Kung mapapatay ka sa labanan, mapapatay na rin nila ang impormasyong maibibigay mo sa amin. Samantalang kung buhay ka, ay patuloy naming pakikinabangan ang impormasyong ibibigay mo. Tama si General Ismael. Magagawa ng sino mang sundalong Liarse ang pumatay ng kalaban. Pero hindi namin magagawa at magbigay ng mga importanteng impormasyon na tangi ikaw lamang ang nakakaalam. Kung yan ang iniisip ninyo mabuti, naririto lamang ako at handang sumunod sa inyong pag-uutos. At isa sa mga impormasyong ibibigay ko sa inyo ay kung saan naroon ang maraming mga tunnel na posibleng pinagtatawuan nila ngayon at ng mga hostages na kanilang ginugon. Kung ganoon, ihanda ang ating mga gamit pandigma.
at lulusubin natin ang lupaing Azag. Saldo, anong balita? Tahimik pa rin ang bayang Liarse. Walang palatandaan na lalaban sila. Nagtagumpay tayo. Simula lamang ito ng pagbura natin sa mga Liarse. Nabiguman tayo noong mga nakaraang labanan. Sa pagkakataong ito, tayo naman ang magdiriwang. Tagumpay tayo! Tagumpay tayo! Tagumpay tayo! Ano pa kung gano'n ang ginagawa natin? Magdiwang na tayo dahil sa wakas ay nagtagumpay din tayo. Tama ka, Pinuno. Dahil hindi lamang tayo ang magdiriwang, kundi maging ang mga kapanalig natin sa iba't ibang bayan ay nagdiriwang sila sa pagkamatay ng maraming Liarse. Kung gano'n, umpisa na natin ang pagdiriwang! Pinuno! Ano yun? Sinasalakay tayo ng mga sundalong Liarse! Ano? Ilan ang tangking nakikita mo na paparating? Marami akong nakikita ng tangki, Pinuno. At marami na rin napapatay sa ating panig. Tumawag ka ng reinforcement! Kailangan nating maitaboy ang mga sundalong Liarse na dumarating! Opo, Pinuno! Mabuti naman at napakasama ka sa aming grupo ngayon. Hiniling ko kay Jefe na sa iyo ako sasama. Lieutenant Sifora, nasa digmaan tayo. Pinapaalala ko siya. Hindi ito oras. Alam ko yung iniisip mo, Commander. At ang sagot ko ay hindi. No! Gusto lamang na nasa grupo ako para mawala ang takot ko. Dahil mula nang makita ko ang mga larawan at video na naipadala sa atin, ay lubon akong natakot. Magtatagumpay ang kilusang haman kung magpapatay ko sa takot mo. Kaya nga sila tinawag na mga terorista dahil lang sadya nila talagang manakot. Ang ginawa sa atin ay mensahe para tayo takutin. Kaya huwag tayong magpadala sa takot. Kung paano natin sila tinalo sa maraming labanan, muli natin silang matatalo ngayon. Roger, gusto ko lamang siguraduhin ang gusali na dapat ninyong bumbahin. Kaya makinig kayong mabuti para masiguro natin na ang gusali lamang ng kilusang haman ang mabubomba at hindi madadamay ang iba. Copy? Copy! Maram, ang mga bata na naturoang humawak ng mga baril at iba pang sandata, tawagin mo na silang lahat. Pero masyado pang batang mga yun, Amani. Edad 15 ang pinakamatanda sa kanila. Wala akong pakialam sa edad nila. Basta ihanda mo na sila. Bihisan mo sila ng itim na kasuotan. Takpan ang kanilang mga mukha at dalhin mo na sila sa lugar ng labanan. Hindi kaya magsisipagtakbuhan ang mga yun? Pag naharap na sila sa kanyon at tangke? Teka nga muna. Ikaw ang guro nila, hindi ba? Ano-ano ba ang itinuro mo sa kanila?
Hindi mo ba itinuro sa kanila ang tamang ikikilos sa oras ng labanan? Hindi mo ba sila tinuro ang magpakatapang kung maharap na sila sa gera? Tinuruan, pero siyempre, iba ang tsorya lamang sa aktwal na pangyayari. Kaya nga, paano sila matuturuan ng aktwal na pangyayari kung hindi mo sila ilalabas ngayon para matikman na nila ang gera? Eh paano kung mamamatay sila? Di mamatay sila! Yun naman ang ultimate na atlikahin ng samahang ito. Ang pumatay at mamatay para sa ating Ginu-Diyos. Ipura, ihanda mo yung pipindutin mo. Malapit na tayo sa gusaling pasasabugin natin. Oo, Yehuda. Ngayon na, pindutin mo na. Oo. Saldo! Pino na! Sina Manny at Maram, nasan sila? Naroon pa rin sila sa kampo, Pino na. Kung ganoon, tawagan mo si Maram na isama dito ang mga kabataan na naturuan ninyo. Isasama natin sila sa labanan. Pero Pino na, mga bata pa ang mga yon. Bakit? Anong turuan pa nga natin sila eh? Sakala mo ba'y tinuruan ko lamang ang mga batang yon? At magpapakain lamang ako ng walang dahilan. Tinuruan ang mga batang yon sa mga pagkakataong ganito. Inuro! Napabawi niyo natin, Sir Mars! Ano? Ba naman to? Nasa labanan na naman tayo. Akala ko ay mabubuhay na tayo ng tahimik. Hindi talaga tayo patatahimikin ng mga bayang nakapaligid sa atin, Misha. Ano ba namang klaseng pag-iisip mayroon sila? Ayaw ba nila ng tahimik na kapaligiran? Hindi matatahimik ang mga bayang nakapaligid sa atin habang tayo ay nandito sa lupaing ito, Misha. Ano? Napakaliit na nga ang tinitirihan nating lupain. Kung ikukumpara mo sa laki ng kanilang lupain, maliit itong lupain natin. Pero bakit pilit pa rin nila tayong pinapaalis? Dahil para sa kanila, hindi tayo dapat mabuhay. Ano ba tayo? Hindi ba tayo tao? Wala ba tayong karapatang mabuhay? Dahil sa kanilang paninibugho, yan ang dahilan. Paninibugho? Anong ibig mong sabihin sa kanilang paninibugho, ha? Ano? Opo, Pinono. Nabomba na ang isa nating headquarters. Oh. Nabomba ang building ng ating headquarters? Oo, Pinuno. At hindi lamang yun ang nabomba ng mga defense force ng Lierse. Maging ang iba nating mga tanggapan ay nabomba rin. At may naririnig ako na isusunod na rin nilang bombahin itong kinaroroon natin ngayon. At marami nang nalagas sa atin. At sa ngayon, eh kasalukuyan silang nagsasabi ng mga leaflets. Ha? Leaflets? Oo, oh, Pinuno. At para sa naman ang leaflets na yon? Babala sa mga sibilyang nainit sila. Nadisanin na ang lugar na ito para hindi daw sila madamay sa mga susunod pa nilang pagpapasabog. Kausapin mo ang mga nainit sila at mga asags na huwag lisanin ang lugar. Pero, Pinuno,
madadamay ang mga sibilyan kung mananatili sila dito. Hindi ka ba nag-iisip? Hindi mo ba alam ng mga sibilyang na itsinap ay mga panangga natin? Sila ang gagawin nating panangga! Tuluyan na nga bang madadamay ang mga sibilyan? Mga kaibigan, huwag ninyong kaligtaang subaybayan ang pagpapatuloy at pagtatapos ng ating dulang Yahuda Ismael! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Susan Malignum, Robert D. Guzman, June Cabato, Ami Diaz, Eva Alcureza, Oscar Ora. Technical supervision at sa musika ni Oscar Ora. Nilapatan ang tulog ng inyong lingkod. Mula sa panulat ni Andrea Solar at sa direksyon ni June Cabato. Yahuda! Ismael! Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radyo Philippines.